So, hi guys! Welcome back to our channel. So, for today's video, ipapakita ko sa inyo kung paano maglagay ng nail sticker. So, ang nail sticker, ito siya guys. So, ang dami niya, di ba? Nabili ko to sa Shopee for just 9 pesos. 9 pesos each. Actually, nakita ko to sa girlfriend ng bunso namin na si Mika. Ito yung picture niya. Pakita ko yung picture niya. And then medyo naano kasi ang ganda-ganda ng mga nilalagay niya. Kaya tinanong ko siya syempre kung paano yung nilagay, saan niya binili, gano'n. So, tinuro niya sa akin. Nag-order ako sa Shopee. So, dumating na siya. Ito na siya. Actually, ito yung nasa nails ko ngayon. Ito yung 1 week ko ng nail sticker. So, hindi siya masyadong nasira, di ba? Kaya ang ganda-ganda niya. Okay. So, start na natin yung video. Papakita ko muna sa inyo kung paano tanggalin yung nail sticker. Madali lang siyang tanggalin. Ganito lang siya. Hindi na siya kailangan lagyan ng acetone. Kut-kut-kutin lang. Ganon. Tapos, hilahin mo lang. Tapos pala guys, bago maglagay ng sticker, linisin muna siya mabuti. So, yun. Ganyanin mo lang. O, diba? Dali-dali lang tanggalin. Okay, so next. Tanggalin muna lahat and then linisin. And then after, kapag malinis na siya, tsaka natin ilalagay yung next sticker. So, tatanggalin ko muna siya lahat and then yung next gagawin na natin kung paano siya. Papakita ko na sa inyo kung paano ilagay. Guys, eto na yung mga nail sticker na gagamitin ko ngayon. So, pipili tayo ng pinakamaganda. So, eto ang ilalagay ko ngayon. So, set aside muna natin yung iba. And then, what I'm gonna do is, I'm gonna open this one. Ayan. So, dapat, bago mo ilagay yung nail sticker, malinis na yung kuko mo, natanggalan mo na lahat ng mga cuticle, ganyan. Okay na siya. So, tatanggalin natin yung plastic kasi may plastic siya sa taas. And then, i-cut natin into 2. So, kung nakikita nyo guys, ganito siya. 14 pieces siya kasi ang gagawin dito, parang i-measure mo siya kung saan kakasya yung kuko mo. So, for example, eto. Hahanapin mo yung the best na sticker para sa kanya. So, dito ako lagi nag-uumpisa. So, pwede mo naman siyang putulin or pwede mo siyang i-cut. So, ang gagawin natin dyan, itago muna natin itong isa. I-cut muna natin siya isa-isa para mas madali siyang ilagay mamaya. So, yung mga batang nanonood pala, pag gumamit kayo ng gunting, patulong kayo sa mga mommy o sa mga tita nyo kasi bawal kayong gumamit ng gunting. Shout out nga pala sa aking friendship na si Sushi. Bago start to, i-shout out ko nga pala si Sushi. Kasi lagi niya share yung mga video ko. Love you, Sushi. So, yun. So, pipili tayo ng isa. So, ito yung start natin. So, gayahin lang natin siya. So, ang gagawin natin, ipipil natin yung sticker. So, manisin ko natin. Ipil lang natin yung sticker. So, ganyan siya. Tapos, ipasok lang natin. Sakto. Kung gusto mong ma-achieve yung ganito, pwede naman. Putulin natin yung sa ilalim. Hindi. Mas gusto ko yung pwede kasi naputulin mo yung ilalim na ganito, tapos yung ilalagay natin. Pero, dahil meron siyang glitter sa ilalim, mas bet ko yun. So, idikit mo lang siya sa ilalim. Ganon. So, ayan na siya. Tanggalin mo lang yung mga bubbles sa kuko. And then, guguntingin siya. Like that. Yun. So, yun na siya. Tapos, gumamit ka lang ng
Ang tawag dito? Jill. Ang tawag dito, Jill? Panghasa. Ang tawag dyan ay panghasa. Ah, diba? So, yun na siya. So, yun guys. Itutuloy na natin yung mga paglalagay ng mga nail sticker. Lagi na lang ipwesto natin kung saan siya pwede. Like, isukat natin kung saan siya pwede. And then, tsaka syempre yung style. Kasi ito medyo stylish siya. May iba kasi dito na hindi masyadong stylish. Like, this one. Ang tip dito guys, dahan-dahan lang sa paglalagay. Tsaka dapat talaga malinis yung kuko na paglalagyan. Diba? Pag may bubbles, medyo ganun-ganun mo lang siya. Mas maganda rin siya kapag medyo mahaba yung kuko. Kasi parang meant talaga yung sticker para sa mga mahabang kuko. Kasi mo, mahaba siya, diba? Ayan na siya. Gusto natin ma-achieve yung merong glitters sa ilalim. Maganda rin sana yung violet pero kukunin ko yung glitters. Pag yan nalalukot, ano mo lang siya, ayusin mo muna siya bago mo siya ilagay. Bago siya idikit. Maganda rin sana yung pa-effect niya na violet sa dulo. Tapos, syempre, tanggalin ang mga bubbles. Very convenient to guys, tsaka affordable. Imagine 9 pesos lang. Kasi yung nail polish na lagi akong naglalagay nun every after ng day off. Kapag naghugas na ako ng pinggan, sira na. Pero ito, naka 1 week na ako, hindi pa siya ganun kasira. Diba? Kasi last na natin. So, medyo kabilang kuko, medyo mahihirapan ako. So, pag medyo mahihirapan kang mag-cut, like maggunting, ganyan, patulong ka lang sa mga jowa. Patulong ka sa jowa, o kaya sa mga, mas papagunting mo yung kailangan maputol mo na maayos. Parang gusto ko sa kabilang kuko, kabilang kamay ko, ibang ilagay ko. Kasi to medyo light siya. Akala ko medyo blue. Kasi ganito siya pag nakalagay. So, describe siya. Cheers. So, ayun na siya guys. Diba? So, sa kabilang kamay, ibang ilalagay kong sticker para makita natin yung mga ibang design. So, ito na yung sa next na kamay na ilalagay natin. Sa kabilang kamay pala, ito ilalagay natin. So, again, ikakat mo lang siya sa gitna para hindi siya maglukot-lukot. Kailangan
So, sa kabilang kamay kasi hindi ko siya kayang mag-isa. So, ipapakat natin siya sa jowa. So, ganun ulit. Titikit lang natin siya. Cute! Ay, mas cute tong brown. Mas cute yung brown, no? So, ano mas bet nyo? Comment kayo kung ano mas bet nyo. So, ayun na siya. So, ano mas cute? Di ba ang cute? O, for just 9 pesos, di ba ang ganda? So, para mas matibay siya, kailangan natin siya lagyan ng clear nail polish. So, lagyan mo lang siya isa-isang nail polish. Madali lang naman to. Para mas matibay siya, hindi siya madaling matanggal. Tsaka matagal siya mag-last. Like yung 1 week ko, di ba? Imagine, 1 week, ang tagal nung maghuhugas ka ng pinggan. Maglalaba ka ng pakonti-konti, o di ba? Tsaka lagyan mo rin, maganda rin kasi lagyan siya ng nail polish para medyo shiny siyang tignan. Kasi yung sticker, hindi siya medyo shiny. Kaya pag nilagay mo yung nail polish, di ba? It's cute. Dahil ko sa description yung saan ako nag-order and anong mga style yung mga binili ko. So, yun na guys. Diba ang cute? For just 9 pesos. Para ka nang merong nail art na hindi siya mukhang sticker.
So, eto na guys, yung finished product. Finished product. Dito sa nail sticker. Sana nagustuhan niyo yung video. Please like and subscribe to our channel and see you sa next video.